po, itutur namin kayo sa loob ng aming subdivision. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! So guys, pakikilala ko muna sa inyo ang aking team leaders, Miss Fernandez, Miss Cho, Hello! and ang aming gwapong team leader na si Sir Guy. Tara na! Ayan po, makikita nyo po, ito po yung loob ng Nueva Esperanza Subdivision. Ayan po, makikita nyo po na meron na pong mga nakatayong bahay. So sila po yung mga naninirahan dito sa loob ng subdivision. Yung iba naman po is lupa po yung ini-invest. And then kadalasan po sa mga clients namin is abroad po. Kasi ang ini-invest nila is lupa. Kasi ngayon medyo mababa pa po. And then after 5 years dito po kasi sa Bayambang, dito po kasi yung location ng Nueva Esperanza, Bayambang, Pangasinan po. Magkakaroon na po kami ng SM. Kaya possibility, magmamahal po yung lupa natin. So ngayon pa lang po, nag-i-invest na sila. And then ano po pong hinihintay nyo? Kung gusto nyo rin po ng investment, inquire na po and reserve na today. Ayan po yung mga lots availability natin. Ito po yung nasa corner lots. Ito po yung 260 square meters po. And then ang price po niya is 9,400 per square meters po. Kasi nasa corner lot po siya. Ito naman po, ayan, kung nakikita nyo po, ayan po yung inner lot natin. 159 square meters po. And then ang price niya po is 9,200 per square meters. Kasi nasa inner lot po siya. Po, dito po sa Jamaica Realty, we offer also house and lot po. Ayan, yung nakatayong model houses na yan po. Ayan, isa po yan sa mga model houses namin na pre-selling po kami. And then may mga iba-iba pa rin po kami mga model houses. Ngayon po kasi hindi pa available dito. Wala pa po kami ngayong nakatayo. Sa iba po naming areas, meron na po. So, sa house and lot po, meron po kaming mode of payment po. Meron po kaming 2% reservation. And then, 30% down payment. And then, yung 70% na remaining balance po, pwede nyo po siyang ibang financing, in-house, and pag-ibig po. So, ang 30% po, once paid na po tayo for the down payment na 30%, pwede na po natin simulan ng construction ng bahay na gusto nyong ipatayo. So, ang construction po yan, 4 to 6 months po matatapos ang bahay na gusto nyong ipatayo. Yun lang po. Tayo na lang dalawa.